Kaya tigang laging kalukat ko. Ay mo. Ambot kaya ano nagsinugat ka naman ito. Kaya nagsisinugat ka man. Permanente. Tara. Dagmiti kay makakagit ako pare. Tara. Pare. Tara, sugat. Pare. Ano daw din pare. Mga siraan, ano pang mga patingkit ka, siraan. Ay, pila mo po kung kabayan may gumuhos nga diri. One tao. Ano man? Ano daw, may pakianan ko ay mukha mo rin, nauhupay, lumakas na ada. Nagpamanalinada ito, pare Gilbert na piskal. Pagkasan ako, babe, Ano sa daw? pare. Napakianan ko ay mo, anong gintubo nga mo klase nga, nga sumugad man hindi mo tiyan. Basta dugad to, wala ba to, babes? Wala ba? Oo. Piskal ko, pa'y ko ng katubong ko dahil mo ano. Oo, babes. May cheese ang hotdog, babes. Tara. Kaya wala naman yan din eh. Sige. Wala kita't maihi mo. O, Tara, sige, Big. hari kita. Napiskat. Ano daw lang tong klaseng yung pagkaon na akong bibs? Pamati ko, expired ko na ito adang hotdog na piskat. Baka dumako man na itong tiyan. Baka na akong pag-abot, baka bagang burag to kung pagurad ito nga piskat. Makadik ana ya. Hospital, kay mapakiyana ko kung ano klaseng nga tambal ito. Piskat tiya.